March means summer season, kaya't ramdam na nga ang patuloy na pagtaas ng temperatura dahil sa mainit na panahon sa Camarines Sur. Ayon sa Pag-asa, mas iinit pa nga sa nararanasang temperatura na nasa halos 36 degrees Celsius na italang heat index ngayong araw. Po kasi ay wala tayo sa El Nino. So yung heat index na monitor namin ay naglalaro lamang sa temperatura ng 35 to 36 degrees Celsius. Yan na po ang pinaka-normal na mataas na heat index natin ngayon. Kaya't asahang sa mga susunod na araw, tuwing umaga hanggang sa hapon ay patuloy pa rin ang pagtaas ng temperatura. Dahil nga summer season na ay patuloy ang pag-monitor at paglabas ng Pag-asa ng heat index upang maging gabay ng publiko sa mainit na panahon. Sa kabila nito, inaasahan pa rin na makakaranas ng northeast monsoon o hanging amihan na siyang magdadala ng thunderstorms at maulang panahon sa Bicol region. Kasama rin sa paalala ng Pag-asa ang mga dapat gawin ngayong tag-init, lalo na't makakaranas tayo ng pagtaas ng temperatura sa mga susunod pang araw. Sa ngayon po ay i-minimize na po natin yung mga activities natin outdoors, lalong-lalo na sa oras ng alas 10 hanggang alas 2 sapagkat dyan po kami nakakuha po talaga ng matataas na air temperature at matataas ng relative humidity or alinsangan. So, mas maganda yung activity natin ay early in the morning or malapit na po magdapit hapon. Nick De La Cruz, CSN.